Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua, nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito pa ang weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Abril 28 hanggang 30, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa na po natin ang latest update. Meron po tayong kumikindat-kindat na low pressure area sin 99W na nakalipas na ilang araw ay binabantay na po natin sa may southeast of Mindanao. At ito pong low pressure ay natili pong halos hindi kumikilos doon sa may southwest of Palau. Okay, sa may dagat Pilipinas. At may mga computer models na nagpapahiwatig na posibleng maging bagyo po ito habang ito ay lalapit po sa may Eastern Visayas at Bicol region. Especially yung European model kanina umaga, yung nagpapakita na mukhang magde-develop po between May 4 to 7 sa may Bicol region, malapit sa Catanduanes. But sa latest na yon, kaninang alas 4 ng hapon, medyo nawala po yung LPA. Yan ang good news. Sigh of relief, okay? But babantayin pa rin natin, bibigyan natin ng 50-50 chance ang possibility na maging ganap na bagyo ito. Dahil yung American model, although mukhang active LPA lang siya, meron pang isang bagyo na mag-form sa may east niya, itong LPA na ito. But yung European model, walang pinapakita. So, ito yung GraphSat na ginawa natin kanina umaga. So, kung sa stationary po ito, halos hindi kumikilos, 99W, mababa ang chance na maging bagyo sa loob ng 24 oras. At yung kanyang trough extension, bibigay ng mga thunderstorms sa Mindanao, Palawan at Sulu Archipelago. Samantala, ibang parte po ng Luzon, lalo na po sa may Southern Tagalog Provinces, Metro Manila, Bicol Region, kaya din po sa may Visayas, ay magkakaroon po ng mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms sa mga susunod na ilang araw. Dahil po sa pagkaroon ng mga high moisture content dito po sa may silangan ng Pilipinas, dala ng easterlies. At mukhang papunta tayo sa wet phase ng Madden Julian Oscillation. Hindi pa natin i-check, but sa susunod na ilang araw, pagbalik natin sa ating analysis, papakita natin sa inyo ang latest niyan. Okay? At sa mga farmers, medyo masaya yan dahil po magbibigay po ay ng mga much needed rainfall sa malaking bahagi po ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kailangan po nila yan. Okay? At ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page na nakita po ninyo dito, yung LPA na halos hindi kumikilos. Dito po siya. Okay. Samantala dito po sa kabila, South of Guam, meron pang pinapadevelop dito yung American model. Samantala ang European model, ito lang pong isa. At ang bago na yon ay mukhang hindi na po siya magde-develop, mananatiling LPA hanggang malusaw dito sa may Central Philippines. So, ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Yan po, kitang-kita po ninyo dyan ang mga makakapal na mga thunderstorms sa bulubundukin po ng Hilagang Luzon, sa may Southern Tagalog Provinces, including Metro Manila, Quezon City, mayroong thunderstorm nag-form kanina. Dito rin sa Bicol, Visayas at Mindanao. But sa Bicol, medyo naglaho na, pati sa may Manila. The usual thunderstorm po sa hapon or early evening, lalo na po sa may Mindanao. At sa ating forecast sa LPA 99W, dito po yung American model. So, nakikita po ninyo, halos dalawa po yan. So, bukas Martes hanggang Miyerkules, last day of Abril, may mag-form po dito another LPA. So, ito yung si 99W, posible maging 90W ito kung matuloy. Okay? Kasi ang American model, medyo aggressive. Pag nakita natin sa European model, hindi naman po nagiging totoo. Okay, lalo na po ang forecast of more than 5 days. So, sa May 1 and 2, ayan na po. Bale, dalawa LPA po yan.
itong malapit sa Samar at Eastern Mindanao ay low pressure pa lamang. Itong nandito ang posibleng maging bagyo lalo na sa pagdating ng May 3 and May 4. Yan po, magiging tropical storm hanggang severe tropical storm. Yung LPA na malapit sa Eastern Visayas ay mukhang hindi po siya magde-develop at sasanib na po yung mga kaulapan niya dito sa mas malakas sa may east nitong existing LPA 99W. So, posibleng maging typhoon po siya sa American model at sa May 5, 6, 7, 8, 9 which is highly uncertain, mababa masyado ang probability. Yan po, mag-accelerate na po siya sa may south of Japan at meron na naman pong isa dito, posibleng mag-form lalo na po sa panahon ng Besperas ng election day, but mukhang mahina lamang po siya. Okay, so itong forecast ng American model remains highly uncertain, mababa ang probability, so wag natin pansinin yan. Stick lang tayo sa 5 days, within 5 days. Kung titignan natin yung European model, kung yung forecast hanggang sa weekend of first week of May, so makita po ninyo dito, bukas, Martes, Miyerkules, ayan na po yung LPA, palapit sa Davao. May 1st, Huwebes, May 2, lalapit po sa may Davao Oriental at Caraga area. At sa May 3, mukhang dadaan po siya sa may Dinagat Siargao Islands at malulusaw. Lalo na po sa May 4, Sunday, halos wala na po siya. Hindi na natin nakikita. So, yan ang medyo nagbago sa European model. But, hindi pa tayo sure. May mga next forecast po yan. Bukas, hanggang sa mga susunod na araw, sana hindi na po matuloy. Yang si LPA 99W. Bagamat na kung hindi siya matuloy, may mga inaasahan pa rin tayong mga pag-ulan, lalo po sa hapon o gabi. So, bukas ng hapon, may mga possible thunderstorms naman po sa Luzon, Visayas at Mindanao at Palawan. Miyerkules, mas malakas po dito sa may Mindanao at Visayas at dito sa may Northern Central Luzon, dito sa Bicol, medyo bumaba ang chances sa Miyerkules. Sa unang araw ng Mayo, ayan po, Labor Day, may mga thunderstorms pa rin sa Visayas at Mindanao at possible rin po sa isolated areas ng Bicol, Northern Luzon at Southern Tagalog provinces. Sa May 2, thunderstorms naman po sa Luzon kasama ang Bicol, mga isolated areas po yan, at dito rin po sa may Eastern Visayas at Eastern Mindanao dahil na po yan sa paglapit nitong si LPA 99W na nalulusaw base sa forecast. At sa Sabado, yan po, mga thunderstorms sa Visayas, Palawan, Mindanao, parts ng Bicol, at Luzon, at sa Linggo, Mayo 4, yan po, meron pa rin sa Mindanao, at sa Visayas, and Palawan, Bicol, hindi masyado sa May 4, at dito rin po sa may ibang parte po ng Luzon. So, ang mga pag-ulan, mas mataas ang probability dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao. Dahil po, mas malapit po dyan ang trough nitong si LPA 99W. So, hopefully, bukas at sa mga susunod na araw, hindi na po matuloy si 99W. But we will keep you updated. We will inform you. So, as of now, sabihin natin na 50% ang probability na matuloy siya o 50-50 chance. Now, sa ating wave forecast for the next 5 days hanggang sa weekend, patuloy po na sa 1 meter lang po ang alon dito. Pero umabot ng 1.5. Light waves. Magiging mas kalmado po hanggang half a meter ang alon sa may central waters ng ating bansa. At dito po sa may West Philippine Sea kasama po ang Kalayaan Island Group. So, very suitable po para mangisda at mag-sea travel. So, yan po ang forecast hanggang sa May 4, Sunday. Okay, so yan muna po ang latest natin sa ating analysis at dun sa low pressure area, 99W, binabantayan natin. We'll keep you updated. Pag maging aktibo po yan, magiging daily na po ang ating YouTube at Facebook video. Pero pag hindi naman po, every other day. So, babalik tayo sa Wednesday sa another update natin. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.